Live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Natin mga kabisyo sa buong Kapuluan, ganap ng 31 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. That's right mga kabisyo, kayo po nakatutok dito sa pinakamalapit, pinakamasayang programa sa gabi. Ito po ang programa EDSA! Siyempre mga kabisyo, kasama rin po yours truly, Diego Bandido, Tanghenyo and Duday. This is the last and final hour stretch ng ating programang EDSA. At ito na nga po mga kabisyo, makinig ng mabuti, lakasan ng volume ng radyo. Dahil dito, hindi lang tayo maghahagak-hakan. Pupulot din tayo ng mga aral mula sa mga issue na pag-uusapan natin. At ito na nga! Maminganin na alin. Ang unyaman na natin, oh. Viral ang isang tendero ng taho sa bayan ng Binangunan dahil ang magtataho ay buhat-buhat ang kanyang anak habang naglalako ng Ayan mga kabisyo. O diba? So ikinuwento po ng tindero na iniwan siya ng kanyang asawa. Oh no! Matapos po pagkasilang ng kanilang anak, kaya simula nun, mag-isa na lang siyang binubuhay po ang kanyang anak. Wala naman siya mapag-iwanan, kaya kinakailangan niyang isama ang kanyang anak sa paglalako ng taho na parang meron siyang baby carrier sa harap, at the same time may payong din siyang dala. Napakahirap ano? Pero para sa anak, gagawin ng isang tatay. Eto na! Tanga! Logican na natin to, Tang! Ay, sige! Huwag mo nang patagalin, kalbo! Logican mo na yan! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kung minsan sa atin ang mga mapanghusga. Oh no! Lalo na yung mga hindi nagbabasa ng context. Makita lang yung picture, may opinion na agad na sasabihin at sasabihin na, ginagamit lang yung bata para maawa, para may bumili ng taho niya. Which mga kabisya, in some other case, totoo naman na may iba talaga, kagaya na lang ng mga badyaw. Di ba? Hindi seryoso! Real talk ha, mga badyaw, ginagamit nila yung mga anak nila tapos manghihingi-hingi, di ba? Bit-bit, namamalimos. Yung paawa effect, kagaya ng ginagawa mo rin kuminsan, boards. Di ba? Pag nahuli ka ng asawa mo na may ginagawa kang kalokohan, paawa effect ka. No. Di ba? Now, eto mga kabisyo, logican po natin. Marami pong mga netizens ang mabilis na maghusga sa mga nakikita nila na larawan, pwedeng video. Kadalasan mga negatibong perspektibo ang kanilang nilalabas dahil sa unang-una, kakulangan sa konteksto. Oh no! Yan, okay. Nakatanim na bias at kultura ng social media kung saan madaling maglabas ng opinyon at walang accountability at kaya mabilis din po ang pagkalat ng impormasyon sa pakikiramay sa kalagayan ng taong nasa larawan tulad ng nagbibenta ng taho na kasama ang kanyang anak na nagresulta rin ng hindi patas na paghusga. Diba? Kaya importante po yung konteksto. Ayan, para buo yung kwento. Hindi yung, di ba, yung nakita mo lang yung picture, magbibigay ka kaagad, judger ka. Alam natin kung anong pinanggagalingan, importante yung context, di ba, Tang? Ay, may tama ka, kalbo. Iyan din ang kulang at wala. Kulang at wala kanino, Tang? Kay Marites. Tama! Yan ang wala sa mga marites, yung context na tinatawag.
Kasi pag alam mo yung context, alam mo kung saan nanggagaling yung kwento, bakit niya ginawa to, bakit niya sinabi yan, yun yung context, di ba? Ay nako, sarap mo kurutin ng nail cutter sa leeg. Alright mga kabisyo, ang bilis ng oras natin. I gotta say goodbye. Maraming salamat. I hope you guys did have a great time. Coming up next, ano na namang mga sekreto ang ating maririnig? Susunod na, Rocky's Secret Files. Ako po si Diego Bandido na laging nagpapaalala sa inyo, on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!